Hi guys! So for today, it's good news because I reached 1,000 subscribers! 1,000 subscribers. Yay! Yay! So thank you guys for supporting all this time. Di dahil sa inyo, hindi ko maabot to. So maraming salamat po. So stay tuned for more videos. God bless! Guys, dito kami ngayon sa grotto. Nag-bike kami. Kasama ko yung Melishane! Melishane! Tara. So, bababa na kami ng bundok. Medyo lubak-lubak po yung daan dito. Kaya laban lang. Pasensya na po sa camera namin.
So, masakit na yung paa ko niyan at saka yung tuhod ko sa kakabike. Ang layo kasi ng binike namin eh. Ang layo na napuntahan namin. So, bike lang ng bike. At saka guys, exercise rin lang naman yan. So, kung gusto niyo mag-bike rin, so mag-bike rin kayo. Malapit na kami sa amin. So, kung gusto niyo mag-bike, so mag-ingat lang po kayo sa daan ha. Hi guys, nandito na kami ngayon sa bahay. Ngayon lang kami nakauwi. Tapos na rin ako maghilamos. At yung kapatid ko ay nagsiselfon pa sa labas. Yun guys, nanakit yung tuhod ko sa kakabike. Pero okay rin lang naman. Sulit rin lang naman yung lakad namin kanina. Hi guys. So nagpapamasahe ako sa aking kapatid. Kasi galing kami bike. So, yun lang. Thank you for watching. Bye.